Good morning mga kasolid. Siyempre ngayon ko na isi-share sa inyo kung paano gumawa ng pili nut candy dito sa aming probinsya. At siyempre sana ay may matutunan kayo sa aking i-share. Ayan. Iti-dry muna natin mga kasolid. Para mamaya pag ginawa na natin ng candy ay dry na siya. Kasi basa pa mga kasolid. Siyempre magsha-shoutout muna tayo. Mega shoutout kay Gilbert Bangkelias. Shoutout din kay Underwear World Philippine Sea. And shoutout kay Build Bailey. And shout out kay Blossom Flower Twin. Shout out kay Annalisa C. Shout out kay Rod Dims. And mega shout out kay GBN Shy. And syempre last but not the least, shout out kay Simply Blue. Ayan, dry na mga kasolid. Syempre ililipat na natin sa ating lalagyan at maya lang ay gagawin na natin yan ng candy. Shoutout nga pala sa aking inaanak dyan sa Batangas kay Jessa Liamera. Ayan mga kasolid, dito na tayo sa ating mahiwagang kawali, estima itim na kawali. Gunggong! Adit tayo magluluto. Barinig kita sa mukha eh! Ano yan? Sa gasol. Sa stove. Kasi nakokontrol po yung yung apoy. Dapat ganyan lang mga kasolid yung apoy. Medyo lang, mahina lang. Ayan, maglalagay muna tayo mga kasolid ng mantika. Ayan, mga kalahating bote mga kasolid. At pagkatapos yan ay hihintayin natin kumulo bago ilagay yung asukal. Ayan mga kasolid, kumulo na nga ang ating mantika. Siyempre maglalagay na tayo ng asukal. Ang lalagay natin ay isang tasa lang muna mga kasolid na asukal. Siyempre ang ilalagay din natin na pili nut ay isang tasa rin mga kasolid. Parehas po ang sukat niyan mga kasolid. Siyempre sa una lang yan dapat. Yan. Isang tasang asukal at isang tasang pili nut. Halo-haloin lang natin yan mga kasolid. Hintayin matunaw ang ating asukal. Pag nakita na nating dumikit na yung asukal sa ating pili nuts, ay pwede na nating tanggalin at ilagay sa lalagyan para lumamig mga kasolid. Yan, ganyan lang mga kasolid ang ating gagawin. Walang tigil sa pag halo-halo or mix. Ayan, pag ganyan na mga kasolid ang kulay, medyo brown na mga kasolid, pwede na nating tanggalin sa pagkakasaing. Ayan, tatanggalin na natin yan mga kasolid. Ayan mga kasolid, ililipat na natin yan sa dahon ng saging. Pero optional mga kasolid ang paggamit nito. Pwede din sa tray or sa dahon ng saging. Siyempre dahon ng saging ang ginamit ko dahil nandito kami sa probinsya.
yun ay ang marami kami dahon dito. Ayan, ganyan lang mga kasulid ang gagawin nyo para hindi sila magdikit-dikit. Ilalagay natin yan sa dahon ng saging or sa tray kung mayroon kayong tray. Ayan, ilagay na natin mga kasulid. Syempre, pagkalagay kailangan nating paghiwa-hiwalayin para maganda mga kasulid. Pero depende na yon sa inyo kung gusto nyong hiwa-hiwalay or dikit-dikit. Kung dikit-dikit pwede din i-form ng bilog. Pero kung gusto nyong ganyan, hiwa-hiwalay, kailangan nyong paghiwalayin habang mainit pa. Ayan, natapos na ang unang salang. Siyempre dito na tayo sa pangalawa. Isang tasa uli na asukar. Siyempre dito sa pangalawa, 2 tasa ng pili nuts at 1 tasang sugar. Yun ang ratio na mga kasulid, kasi may dati ng sugar yung nauna nating ginawa. Kaya magdadagdag tayo ng pili nuts. 1 tasa na lang ang ilalagay natin na sugar. Pero yung pili nuts natin ay 2 na. Yan, simpleng-simple mga kasulid. Ayan, ganun pa din mga kasulid ang gagawin natin. Imimix lang or ihalo at hihintayin matunaw yung sugar para dumikit sa ating pili nuts. Ganun pa rin yung procedure. Hihintayin nating matunaw yung asukal natin at dumikit sa ating pili nuts. Pagkatapos nyan mga kasulid ay muli nating ililipat or ilalapat sa dahon ng saging or banana leaves. Ayan mga kasulid, syempre natunaw na yung asukal natin. Siyempre ililipat na natin yan mga kasulid. Ganon din ang procedure. Ganon pa rin. Tatanggalin natin sa ating kawali ang ating pili nuts para ilagay sa dahon ng saging.
Ayan mga kasulit, titikman na natin ang ating hindi natin hindi. Ayan. Crispy, crispy. Sarap. Sarap ba nga? Ayun pa. Ayan, sana may natutunan kayo sa aking video.